26 verse 39. Kung siya po ay nasa Getsama. Ang sabi niya po doon ay, Ama, kung maaari po, dalhin mo sa akin ang kopa ng paghihirap. Pero, hindi po ang aking kalooban. So, mahirap, ano? Ito na ating Panginoon sa Christ ng kapawang Israel. At mahirap talaga po magpasakop kung kami po ay wala sa Panginoon. Kasi yung standard ng Lord at standard ng tao magkakontra. O ano ba sabi sa mga babae na asawa? Magpasakop sa mga lalaki. Ano po? At talagang maraming mga asawang babae na nag-fail na magpasakop sa lalaki. O mga anak, ba? Ito naman sabi ni Bobo kanina, ang mga kabataan gusto niyang kalayaan, ayaw nang disiplinahin. At talagang maraming bata ngayon na ayaw mag-submit sa mga magulay. At kahit ang mga lalaki, ano po, saan ba magsasubmit sa mga lalaki? Saan ba magsasubmit sa mga asawa ni Bariba? Alam niyo ba mga asawang lalaki, hindi niyo po tinatawag na boss ang inyong mga asawang babae. Hindi niyo lang inyong boss. Sino ang boss niyo? Si Lord. Si Lord. So, sabi niya, mahirap talaga pag wala pa si Christ. Kasi may nagpahit niya tinatawag na free will. Free will. Ano po? Ngayon siya niyong ginagamit talaga ng tao. Pero kung kalayaan po hindi, kung makapasak kaya dito may hirap magpasakot, ang asawang babae, mga anak, kahit tayo, may hirap magpasakot din sa gobyerno. Sa mga leader, ano po yun? Kasi nga, pinaiira natin ay yung at talaga magkakontra po. Standard ng Panginoon at standard ng mga. Pero mga kapatid, sabi nga sa isa, submission brings position and bring success. So, it's a very submission. It's a door and windows of blessing. Kaya kayo ba hindi magpasano? Kakayaan ba natin? Hindi pwede. Hindi pwede kahit mahirap. No? E kailangan talaga na ako sa kahit mahirap. Pero, kailangan sa Panginoon. Kasi ang din ang kanyang Holy Spirit tayo. Bibigyan tayo ng abilidad, bibigyan tayo ng kalakasan para tayo ay makatulog. At tandaan natin, kung wala ang Panginoon nag-submit sa kalooban ng Diyos, wala tayong salvation. Kaya ang aking unang example sa salvation ay na ating Panginoon. Amen po ba? Amen. Amen. Salamat sa buhay niya. Salamat din sa mga talento na ibigay mo po sa kanya, Panginoon.
nakibahagi, Panginoon, sa aming komunidad, sa aming barangay, Panginoon, O Lord. Kami sa church nito, Panginoon, O God, na i-share niya po ang kanyang mga talento, Panginoon. Salamat sa buhay niya. Patuloy na aming dalangin, Panginoon, Lord, ipagkalubi po ang nasa ng kanyang puso. Siya po ay makapagbigot pa, Panginoon, sa aming barangay. Ngunit ang kalooban niyo po ang mangyari magandang parang ng buhay, Panginoon. At maging sa church nito, Panginoon, Lord, patuloy na dalangin po namin. Siya po ay patuloy mo rin magdaming, Panginoon, na magpatuloy niya, may pagpatuloy niya, i-share niya yung mga talent niya, Panginoon, ang kaloob ng at patuloy pa rin ang dalangin po namin, Lord, na pagpalain po siya, magiging kanyang kabiyak, Panginoon, pagpalain mo po siya, Lord. At patuloy, Panginoon, O God, ikaw ang mag-provide ng kanilang mga pangangailangan, Panginoon. At ikaw ang Diyos na patuloy na mag-provide sa kanya, O God, sa bawat araw na kanyang buhay. Salamat po, Panginoon, sa buhay niya po. Pagpalain mo po siya, Panginoon. Hindi pasasapat, Panginoon, na pinagpunin. At salamat din po sa buhay na aming umaray, Panginoon, ng aming kapatid. Lord, salamat sa buhay ng Panginoon na nagpapatuloy. Bago pa ito yung mga panahon na talagang hindi siya makadoon dahil nga po, Panginoon, sa kanyang mga nararanasan sa kanyang physical na katawan, Panginoon. Lord, salamat po sapagkat, Lord, patuloy mo po siya ang binibigyan ng kalakasan, Panginoon, God. At dalangin po namin, Lord, kung ano man po yung mga nararamdaman niya sa kanyang katawan, Panginoon, Lord, ipulong po siya. Pagpalaan niyo po ang kanyang katawan lupa, Panginoon, O God. At bigyan niyo po, Panginoon, siya na maayos na pagkakasalang, Panginoon, O God. At Lord, patuloy na dalangin po namin, Lord, yung kanyang sugar, Panginoon, ito po ay abnormal na, Panginoon. At magkaroon po siya, Panginoon, na maayos, pagkakasalang, maayos na kalusugan, Panginoon. Salamat po sa buhay niya, Panginoon, O Diyos. At patuloy po siyang ingatan, patubayan, Lord, at palatingin sa kanyang puso, apoy at gutom, Panginoon. Uhaw, Panginoon, sa iyong mga salita. Kaya, O Diyos, kung nasa ng kanyang puso, anuman kanyang mga kalalaki, ikaw ang Diyos na magbibigay, Panginoon, ang katuparan ayon sa iyong banal na kalooban, ayon, Panginoon, sa iyong kaparaanan at ayon sa iyong panahon. Kaya salamat, Panginoon, sa aming dalawang kapatid ito na nagdaros ng kaarawan, Panginoon, at patuloy na silang Diyos sa aking Panginoon. Ikaw ang patuloy, Panginoon, na magbalot na iyong banal na dugo sa kanila, Panginoon. Ikaw ang patuloy na magbigay ng katatumpayan, Panginoon, sa lahat ng minanasa. At maging magpapala, Panginoon, sila, O Diyos, sa loob at labas ng kanilang tahanan. O God, sa iyo namin, patuloy sila yung nagkakatiwala, Panginoon, O God. At salamat din po, Panginoon, Lord, sa natapos kong gawain. Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita, Panginoon, na inihagas po sa amin, na, Panginoon, pinapaalala niyo po, Panginoon, na dapat kami maging mga magpasabok, Panginoon. Lord, ito po ay bintana, mga bintana at pinto ng pagpapala sa aming buhay, Panginoon. At kung kami magpagpasakop, Lord, palaging wala magiging problema, Panginoon, ang aming kapwa sa amin, wala magiging problema sa loob ng tahanan, magiging dito sa aming barangay, Panginoon, Lord, saan man kami punta, O Diyos, wala kami magiging problema. At wala rin magiging problema ang aming kapwa sa amin, maging ang mga leader din po namin, ang mga kasama namin, Panginoon, sa iyong banda na iglesia. Kaya, O Lord, maraming salamat po at patuloy po namin tinataas amin sa inyong aming buhay sa loob ng Linggo, Panginoon. Kaya po patuloy na mag-ingat po sa amin ng aming mga pamilya, O Diyos, mga magdaman sa buhay sa aman sila naroon, Panginoon, ingatin po kami lahat. At patuloy, Panginoon, na balutan niyo po na kami ng makapagyari ng inyong dugo. Ilayo kami na sa lahat ng masama, sa lahat ng tukso, sa lahat ng kapamakan, at lahat ng aming mga pangailangan, Lord. Ikaw ang Diyos na patuloy na masagana magkakaloob, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya, O Diyos, sa oras na ito, bago kami mag-iwahin malay, inilin po namin ang imbalan at bendisyon. Ipatuloy niyo po ang iyong magpagpapalang kamay, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Panginoon, Diyos. Sapagkat, Panginoon, ang imbalan at bendisyon ay sealing and approval ng lahat ng iyong magpapala sa aming buhay. Kaya, Panginoon, maraming po salamat. Tatanggapin natin, mga kapatid, ang banal na bendisyon ng ating Panginoon. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi natin.